Bilang bahagi po ng paghahanda sa posibleng epekto po ng paparating na bagyo, nagsagawa po ng monitoring operation ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council or BDRRMC sa may Barangay Pugaro, katuwang po ang City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO. Layunin po ng sinagawang monitoring ang masuri po ang kasalukuyang kalagayan ng dagat at lakas ng mga pag-alon sa mga baybaying bahagi po ng barangay upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente, lalo na sa mga mangingisda. Kasabay nito, nagpaalala naman ng mga otoridad sa lahat ng mga mangingisda at mga residente na pansamantalang iwasan muna ang pangingisda at huwag munang pumalaot habang nananatili ang banta ng malalakas na alon at masamang kondisyon ng panahon. Patuloy namang hinihikayat ng pamahalaan ng barangay ang publiko na manatiling mapagmatsyag, maghanda sa anumang posibleng sakuna at maghigpit ng sumunod sa mga abiso at paalala ng mga kinaukulang ahensya upang matiyak ang kaligtasan ng bawat pamilya. IFM News. IFM News. IFM News.